Hello, Sir, Madam. May mga nagtatanong sa akin kung paano mag-drive sa Baguio. Kung ano daw ang gagamitin na gear pagpunta ng Baguio or pag-akyat ng Baguio. More than 3 years na akong nagda-drive sa Baguio sa paghatid at pagsundo sa anak ko. Kung matatandaan nyo yung video namin sa Mitsubishi Motors Philippines nung na-feature kami, ang palaging route namin na is Marcos Highway. So, most of the time, ang ginagamit ko lang ay D gear or drive gear. Papuntang Marcos Highway, yung route dun sa Marcos Highway. So, kaya naman kahit 1.5 liter lang yung makina ng expander. Pero pagdating nyo po doon, paglagpas nyo doon sa tunnel and sa bridge, yung long bridge doon sa Marcos Highway, pwede nyo pong gamitin yung second gear para mas malakas yung hatak. Kasi although kaya naman ng D gear and OD off, mas prefer kong gamitin yung 2 or second gear kasi mas malakas po yung hatak niya. Tataas yung RPM, sacrifice yung RPM, yung fuel consumption, pero mas mabilis po yung pag-akyat ng expander. Paglagpas doon sa long bridge, doon sa Marcos Highway. And another tip, syempre zigzag road yung Baguio, maraming palikuliko. Tuwing liliko kayo, you need to step on your foot brake ng pakonte-konte. Saka pag pababa, use 2 or OD off while in drive D for engine braking para hindi po mabilis mapudpod yung brake pads nyo. So, doon naman sa Cannon Road, most of the time, pag automatic transmission, D-gear lang yung ginagamit ko. Kayang-kaya po, kahit doon sa lagpas ng Lion's Head, D-gear lang talaga. 5 occupants pa kami, kayang-kaya. Mas matarik pa doon sa paglagpas nyo ng long bridge doon sa Marcos Highway. Mas matarik pa doon. So you need to use the second gear or 2 para mas mabilis yung pag-akyat at hindi hirap. Although pwede nyong gamitin yung D gear and OD off, pero mas prefer ko yung second gear. So yun lang po yung mga tips na gusto kong i-share sa inyo pag-akyat sa Baguio. Thank you very much. Please don't forget to subscribe to follow my videos.